an usang kinahanglanhin sering pa di maupay ko nila niya po mulumpuko kay amon ini ka grupo hin mga sayaw-sayaw ha district. Ikanto naton kan Mr. Arnolfo Estigia papadisan kan Madam Joy Tan Salcedo Tukri Maestro. Sayaw ako at baka maaminudo, mahusay na daraga at ako niginano. Nagturo-turo para mga tirog-turo, daraan ka kulba, tapos ang kaawon. Handa ka tuna, habungahan sa rayaw, kami gudla permi, ang kikinita kay iling sayaw sikathan alam sayaw aminuno pusuan kakalan hala na sayaw na para mag-enjoy ka bisan tutik laan balong mo nga kwartapas kamali may lapat walang problema bisan kung kalagasan na maupay lagi ako sumayawin lang nadayo mahirap imbestiing ang pista kay karuyak panira ang sayaw